Ayan, hello guys. Good afternoon. Actually, afternoon na. So, dito tayo sa bahay. And, meron kaming i-open mo na ni Papa yung nakabili tayo kahapon ng solar. So, yun. I-check ako sa inyo mamaya guys pag ano yung, hala! Nahulog ata guys. Oh. Kuan siya. Birdie. Don't touch my birdie. Ayan. Bumili kami ng solar guys. And then, kasi, ayan, tingnan natin kung ano niya. Hinaya pang, tanggalan na lang ng ano. Ay, miyabig. Ayan. Bumili tayo ng ganyan. Solar na electric fan. And may ilaw din. May ilaw tapos pero maliit lang na ilaw yung nabili namin. Ito oh, may pang. Charger ni? Oh, charge. Adili. Solar ni mo hulmo no ka mama. Pero sigam gyapon ni. So ito siya, maliit siya, pwede siyang ma-charge. Tapos may dalawang ganito maliit, and then ito yung solar niya na ipapaano natin. So ayan siya, na itsura. Nabili namin to 500 yung bili namin. Ayan. Tapos yung electric fan ayun. Yung electric fan pwede solar i-charge yung ano kasi wala nang init. Pero pwede din siyang i-charge sa electricity. Yung ganyan. Ihabo sa pangbi. Pakita na ako sa ilapang. So, binubuksan ni Papa yung isang ano. Maliit lang siya. Bibili pa ako sa ano, yung medyo malaki. Pero okay lang, carry na yan. Be? Magsiga lagi siya pang. Siga. Ayan, ito, pwede siyang pwede kang mag-charge. Tapos, yan. Ay, kusok hindi eh. Lagi. Tapos, tanggalin natin tong cellophane. Ayan. Yung plastic. Kasi pwede siya ano mo. Ha? Pwede siya ano. Ilang summa. Meron siya hindi ano. Wala. Hindi ko matanggal. Yan. Tanggalin natin yung plastic. Yung mga plastic sa buhay natin, kailangan na nating tanggalin. Oh my God. Ayan. Ayan. Oh, yun yung malakas naman pala. So, ayan. Ito yung nasa likod lang yung solar panel niya. Ayan. Wala na kami ng aming gamit. Dinala ko yung laptop ko. So, hello guys, good morning. Kahapon hindi ko natapos yung vlog because ginabi na kaming uwi dito ni Papa. Doon yung mata ko magang-magang. No, may muta-muta pa tayo. Nak, iuli itong ko anak. Lang laro dyan. Katong tupperware laro dyan, iuli. So, kakatapos na namin mag-umagahan. Actually na kasi wala kaming may bigas. Pero wala akong lulutuan. Hindi ko alam kung saan ako magluluto kasi hindi pa ako nakabili ng ng lutuan. So ngayon nagpabili ako kay Hagrid ng kanin doon sa may karinderya. And ayun, tapos na kami kumain kasi wala si Papa. Maaga siyang umalis. So medyo maingay guys yung mga bola dyan sa labas. Anyway, ayun. Kanina pa ako gising mga alas 5. Nagtabas ako ng mga dun sa labas, yung mga damo. Tapos paglabas ko dun sa kabila, sa likod, kasi nga anuhan ko na yung mga damo. Pagtingin ko doon, ang daming basura. Diyos ko.
wala na mga basura dyan kasi pinalinis nga namin yan, 'di ba? So yung basura dito sa kabila kasi naglinis sila ng ano kasi may bagong nagrerenta. So hindi namin in-expect kasi hindi namin tumabuksan kahapon kasi nga walang martilyo kasi inano ni Papa yan eh. Talagang nilock niya. So kanina ko pa lang na-open. So pag-open ko kanya, ang daming basura. So paano ko gagawin maglinis sa likod? Ang daming basura ang dami talaga guys. And ang plano ko pa naman is tatapusin ko yung mga pagkuha ng mga damo. So naloka ako, Diyos ko. So dahil meron siyang ang may-ari nito, mama niya yung nandyan sa kabilang sa kabilang kanto lang. So papapuntahan ko mamaya kay Papa na pasabihan na ipakuha yung mga basura kasi hindi ko rin kukunin yung mga basura. Ang dami guys, hindi ko kakayanin yan. At saka napaka-irresponsible naman, 'di ba? Na talagang diyan lang talaga nilagay yung basura sa likod. Alam naman nilang may tao na dito. Pero kahit pa naman siguro walang tao, parang napaka-irresponsible naman na ilagay sa kabilang bahay, sa ibang bahay, 'di ba? Yung basura ninyo. Kami nga tinatapon nga namin yung basura namin diyan. Hindi namin tinapon sa kanila. Talagang inano namin sa mga sako. Tapos tinapon namin. Nagantay kami na nag-schedule ng basura sa namin tinapon. So talagang napaka-irresponsible. Talagang hindi ko in-expect na But anyway, nainis lang ako. Nakakainis kasi. Kasi naantala yung paglilinis ko. Anyway, kaya na sinabi ko kahapon, nandito kami. Kasi, dito kami natulog kagabi. And, meron kaming solar. Kaya dinagay ko sa labas para maano ng init. Kasi parang hindi ganun kaano yung init ngayon. So, fully ma-charge. Maano ulit yung solar panel natin. Kasi, hindi yung solar, parang wala siyang laman kagabi. So, yun. And then, wala pang kuryente dito guys, kaya nga kami ng solar na mga gamit. Pero, hindi din naman ako nagmamadali. Pero yun, inaasikaso ko na yung kuryente. So, hopefully, yun, ayoko nang ng deadline. Basta yun. But, nandito kami kasi gusto kong paunti-untiin yung paglinis ng bahay. Kasi kung wala kami dito, hindi namin to malilinis kasi nga ang layo nito dun sa bahay ng aking father-in-law. Malayo to. And mahirap siyang punta-puntahan lagi kasi syempre mahal ng gas ngayon. So, yun. And then, may nag-suggest sa inyo na dapat pininturahan muna namin bago kami lumipat. Actually, yung mga gamit talaga dito, nandito na sila. No? Nung naglipat kami, nandito na talaga sila. Sobrang konti lang yung dala namin dun sa father-in-law ko na bahay. So, nandito lang talaga sila. So, wala kaming choice. Kasi wala din naman kaming paglalagyan ng mga gamit namin. And, wala kaming choice. Pag magpipintura na kami, kailangan namin i-adjust talaga yung mga Kasi wala naman kaming option. Nandito na talaga yung mga gamit. And, unti-untiin ko lang guys. Sana wag nyo kami i-pressure. Kasi, may mga ibang mga responsibilities pa din naman kami. Ang importante sa amin, meron kami matutuluyan na bahay. No? And, yun yung update ko. And, yung ilaw namin medyo maliit siya. So, plano kong bumili ng mas malaking ilaw na solar. Dapat pala sana talaga malaki na yung binili namin eh. So, yun naman yung update ko. And, yung electric fan malamig. Malamig yung electric fan, pero na-lowbatt na siya nung dumating na sa tapos walang laman yung solar panel namin. Kasi pwede din siyang i-charge. And then, pwede din gamitin yung solar panel. So, maganda siya. So, anyway, yun lang naman yung update ko sa inyo guys. And, i-update ko din kayo ano yung kalalabas ng basura dyan sa labas. Pakita ko sa inyo kasi na-open ko naman na. Pero sobrang kalat ng bahay namin guys. Kaya please bear with us.
So, kita ko sa inyo. Tingnan nyo. Oh, diba? Tingnan nyo yung basura. Ayun. Kita nyo. Kasi mga gamit yan sa kabilang bahay. So, ayan siya.